Wala ng buhay ng matagpuan ang katawan ng isang 48 anyos na babae sa Waras River sa Barangay Santa Teresita, Iriga City, Camarines Sur, bandang alas 6 kagabi. Kinilala ni Police Captain Villagracia Sereno, tagapagsalita ng Iriga City Police Station ng biktima na si alias Miriam, isang indigenous people, walang asawa at residente ng Barangay San Ramon Buhi, Camarines Sur. Ayon kay Sereno, mga barangay opisyal ng Barangay Santa Teresita ang nagpaabot sa kanila ng sumbong tungkol sa natagpuang bangkay ng babae na pinapaniwala ang tinangay ng malakas na agos ng tubig. Dulot ng malakas na pag-uulang kahapon, na agad naman daw nilang nirespondihan, katuwang ang City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO Iriga. Isa lang po, sir, yung nakuha natin doon sa lugar na doon po sa Waras River sa Barangay San Teresita. Isa lang po. Hindi pa matukoy kung ilang oras ng palutang-lutang ang biktima sa ilog. Sa ngayon, hinihintay pa ng otoridad ang resulta ng isinagawang medical examination sa bangkay ng biktima upang matukoy kung nagkaroon ng foul play sa insidente. Pag mayroon na pong baha at nakita po natin na malakas ang agos ng tubig, huwag na po tayo mag-force o magpersa na lumusong sa tubig. Hayaan po natin na matapos yung baha, saka po tayo dumaan. Kasi mas nangyayari kasi ito, may mga daanan kasi na mga spillway, gano'n, malakas talaga yung agos ng tubig. Kaya maaaring naman siguro baka ganun nangyayari. Kaya nalunod at namatay ang biktima. Samantala, pinaglalamayan na ang labi ng biktima sa kanilang residensya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.